Hola! Halo! Magluto tayo ngayon ng swang na mais. Ito ay uso ngayon ng mais kaya masarap siyang gawing ulam sa bawan. Siyempre nilinis ko na yung mais, then hiwa-hiwaan ko ng ganyan, ng pahaba-haba. Tapos saka ko siya gagadgarin ng kutsilyo. Pwede rin ng gadgaran. Nasa sa inyo na po kung paano niyo siya gagawin. At nanguha na rin po pala ako ng malunggay doon sa kapitbahay. Salamat po. At sinimay ko na rin siya. Pagkatapos ko simen, hiniwa ko ang bawang at sibuyas. Ay, ang hirap na nag-reels na ni-reels in 1 minute cooking. And then wash the malunggay at igisa ang bawang at sibuyas. Pag brown na, isunod mo na ang malunggay. Pero pwede mo rin durug-durugin mo ng chicharon. And then pagkatapos mo nilagay yung malunggay, ilagay mo na rin yung mais. Nilagyan ko na rin siya ng pork cubes, ng hot water at ng pepper. Sunod-sunod, sabay-sabay na yan. Pag kumulo, ilagay ang chicharon and then